Gagawa tayo ngayon ng energy bar. Pinainit ko lang yung honey. Next, ilagay yung peanut butter. Kaya ko ininit yung honey para yung peanut butter mabilis lang siya i-mix. Yan, ihalo-haloin lang. Ito na yung main ingredients natin. Yung rolled oats, my favorite. Tansya-tansya lang to siya, guys. Wala tayong sinusunod na measurement. Sinaunang panahon. Tansya-tansya, dagdagan ito, dagdagan yan. Gusto ko lagyan siya ng chocolate. Kanina, guys, yung una rolled oats yun, yung buo talaga siya. Ngayon mix na to siya, yung na ano siya, parang nagiling na ba, yung maliliit na siya na ano, para yung bibilis kakapit, para lang may texture lang siya na malambot. Kasi yung rolled oats yung kanina matigas yun, hindi talaga yun siya mabilis mag ano, kakapit sa, para ito lang gagamitin natin to para lang mag-foam ba siya mamaya. Lagyan ko siya ng raisins. Pwede nyo rin lagyan to ng iba't ibang gusto nyo ng mga dried fruits. Yung gusto ng mga kids nyo ng mga fruits na meron kayo. Anything pwede nyo i-mix dito. Lagyan natin siya, guys, ng gatas para may konting moisture lang siya, para hindi siya ganun ka-dry. Mix, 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 mix lang. I-mix lang siya ng maayos para yung mga ingredients halo-halo talaga siya ng mabuti para yung lasa masarap. Pag okay na, ilipat na siya natin. Maganda to, guys. Pwede nyong baunin, pasok sa office,
pag nagutom, ito lang kakainin. Hindi na kakakain ng mga junk foods. Mayroon na tayong energy bar. Ito na guys, ang energy bar natin. I'm sure ma-enjoy ito ng mga bata. Kung gusto niyo pala na mas malambot siya, mas damihan niyo lagay yung quick oats sang sa rolled oats. Kung gusto niyo magiging siya, malambot.